wanna stay here na. Bisa ka punta, ba't sasakay ka sa bag? Next. La. Pigili ka. Dali. Where are you going? Sinasakay mo na yung sarili mo sa bag? Hindi yan yung bag mo. Hindi yan yung travel bag mo. Kay daddy yan. Saan ka punta? Where are you going, big boy? Where you wanna go? Where you wanna go? Saan ikaw punta? Boy? Boom boom ka? You wanna go boom boom? Next! Sabi niya ba, sana 8-4 daw yung sa kanila. Pagod. Kaya tinugtas nung nag-CR ako silang may hawak. Tapos pinagalitan sila yung steward. Pinagpunta sa restaurant, sabi nila no. Bili tayong kuntsinta. Ilan po yun nandyan? Ayan. Ay. Magkano po? Susukod. Pengi lang ho muna ng 5 nito. 5 yan. Isa. Uy, kukunin ng kwan. Oo, kukuha na natin. Two. May naglalako, so kainin natin. Sarap to. Nagigising mo lang, isipon ka. Lamig ba? Lamig ba ito? May babing kambing. May lalabas siya na, matagal lang na ginagamit nila yun. Ay, hindi baka kailangan lagyan mo. So bali ito, ganyan. Ang ganda na, no? Pwede. Kahit yung buo na itong ganyan, no? Pag ganun lang muna, diretso may bakod, tapos pag ganun na siya. Yung parkingan, yung parang pavilion. Tapos dito na, parang pa-L na lang ako, mag-start na ako rito nung kwarto namin ni Bea pag ganun. Para pwede ka mag-park dito, tapos dito na yung Kasi yan, fully fenced na yan, B. Yan. Oo, lagpas na eh. kaya nga. Dito kami sa farm ng kapitbahay. Ayun na farm. Hindi. Ito papatayo kami ng ano dito. Para baybahayan. Yan. Yan, so mami, bali yun lang magagamit. Yung space na yan. From here. Palilinis ko na lang muna. Okay. Okay na. Hindi tayo. Ganda, tatinim sila ngayon. Pero saan mo, ha? Saan tayo pwede mag-gate, you think? Dito, no? Sa gitna. Saan? Okay guys, dito kami sa ongoing project ng bahay ng parents namin. Ayan, si Casey tsaka si Dimple. So, ayan. So, ikutin natin. Tingnan natin. May basketball court dito eh. Ito. Dalawa. Tingnan natin yung mga gumagawa. Kumustahin natin sila kung okay naman. Ayan. So, yung bahay ng parents namin. Bakasyonan. Hindi lang sa bedroom na hindi sa likod, no? Kasi ito, yung join na may bathroom. Kasi sa kabila, yung... May bako dito sa likod. May gate din dito sa likod. Meron yan, entrance. Isa ito pa eh. Hi, Kleng. Nasaan tayo ngayon, Kleng? Bahay ni Mami Daddy. Sa bahay na din. Tingin naman. Pakagat naman. Thank you. Mga goat. Wala kaming room eh. Diba? Mainit lang mga kaibigan. Yan, yan, yun lang. Yun lang daw. Hindi namin pwedeng pumasok sa loob kasi may ongoing construction. So, supposedly, bawal yan nandyan. Pero okay lang. Tapos mamaya, pupunta tayo sa bahay ng... No, tayo kay Mami kung nasan si Mami. Tapos punta tayo sa cementerio.
Okay. Okay, dito tayo ngayon kay Mami. Siya. Tapos may mga truck dyan sa gilid. Daming truck. Punta tayo sa opisina niya. Generator, oh. Bili kayo. For sale. Ay. Ay, hila. Dumangan sa bahay. Yan na, papalitan, Mami. Papalit din ako? Tigay daw. Ganyan sa lang sa pagpindalay. Meron pa rin na yun yung pinapag ko lang. Meron pa rin Yan ako siya. Babalik na? Di ba? Hindi sa kayo ko. Oh, yan. Traffic. Grabe. Say. Mami. Uy. Grabe. Casey. wala na, pag nagsalubong na tayo, Sa mall na. Ayan. May natumbang wire. Kailangan pumasok doon. Ayan o, may kuryente sumabit sa truck. Yung truck na yun mataas, sumabit yung kuryente. Oh, galing naman ito. Shortcut ha. Oh, haba mga kaibigan, no? Kawayan, traffic. Oh, di ba? Traffic ang bayan ng Kawayan. Look at on your right. Gusto niyo sa loob ng bahay or dito? Parang Lalaro kami ng basketball. This is the pwede na po tayo mag-isa mo. Kasi yan, pagkakapanood. Gusto niya kapanood ka. So, Ba't ma'am? yan? Ah, Pwede dito. bakit? Dito ka, Kwan. Kuha ka ng mga ibon. Ay, ibon. Mami, pwede na dito, ah. Sa loob. Ipunasan natin, mother. Madumi Hindi, okay lang. Pupunasan na lang. Baby girl, tita, oh. Tingnan mo naman siya. Baby, oh my girl, oh my girl. Ayan, laro kami yung basketball. Mga truck pa eh. Ilipat pa. May aso. Ayan guys, mga parts, laro kami half court. Actually, dalawa yung court namin na pinagpipilian eh. Sa isang bahay ng pinsan namin. Tapos doon na ito, lilipat pa yung battery. Pasensya ka doon na ito ah. Yung aming long time na tao ni Kuya. Ano yan, mga 30 years na dito yan. Dito na nakatira yan. Ako sa'yo itong kailan, no? Ha? Papawis. Kaya palaging dalawa yung nagde-defend sa kanya. Medyo pagod na. Yung bola dun. Lumusot sa ilalim ng truck eh. Hindi makuha.